Ano ba ang tunay na kasiyahan kung hindi ka pa nakakaramdam ng kalungkutan? Yan ang mga naisip ko pag tumatay. Kaya ngayon, importante sa channel na to na daanan pa minsan-minsan ng mga nakakapighating mga pangyayari. Kaya atin ang simulan. Hey! Katawa lang gusto niya sa akin. Pinaigot-igot mo yung itlog ko sa bibig mo. Pero di mo pala ako mahal. Hirap maging pogi. Okay lang yan, basta magkakasama tayo sa dulo ng araw. Tunod! When you accidentally type. Galing kay Q's. Tingnan niyo kuya, oh. Nakalabas yung titi neto, oh. Pigati, gusto ko lang naman ilabas. Diba, Chen? Sinara niya? Tangina ka. Anong anime ito? Putang ina, matatawag akong pulis. Kasi Gatsu ata ito eh. Nilalabas mo yung Kimi titi no mo. Uso. Ano kasi? Paskong-Pasko, di mo pa ako pinagbigyan. Casual sexual harassment. Paskong pighati nga naman. Sunod! Ganyan talaga ang buhay, idol. I love you too. Ganyan talaga. Hindi! Pighati! Ah, shit. Yung mukha di. Ako, sobrang sakit eh. Nanginginig ako. Advance happy birthday. Ay, so nung birthday pa pala ito naglolo ko. Ah! Sakto pa yung song niya, pinagkait! Kapit lang, hawak kamay. Nanginginig ako. Laban lang. Nakita niya lang I love you yung kanyang jowa. Reacted to I love you too. Sleep well na kung puta eh. Sleep well tae ka tayo talaga yan. Ayoko na. Sunod. Girls after they embate, boys after they embate. Naging pigati. Kasunod. Ano ba? Di ko na alam gagawin ko sa kamay ko. Pangahawak ko ba ng dete o pangahawak ko ng puso ko? Post not clarity yan eh. Sunod. Ba't ganun mainit naman sa Visayas? Sana natatanggal din yung edits parang buntot nila. Sunod! When you accidentally type. Sumpa-sumpang collection ng larawan. Galing kay Jix. Isipin mo palang nasa Lazada yan. Naghanap ako, wala naman. Wala ba kahit sale? Wala man lang. May cashback ba ang pagmamahal, diba? Binabalik din ba niya? Nanginginig na ako. Sunod. Galing kay Agreeable Dig. Ito bagay dito yung kanta. Sorry na. Hindi kami para sa isa't isa. Tingin mo, naawa ko sa'yo. Tingin mo naawa ko sa'yo. Huwag mo na akong dispensa sa'yo. Mamamatay na ako. Ang iyong kasinungalingan sa Jollibee. Bakit pinibok na kahit yung putang ina ka? Pero lagi lang sinasabi mo ba sila eh. Na iba sila. Wala naman sabi ko gusto ko makipagkaibigan sa'yo. Bagong filter, bagong Ngayon na trend. pa si Jollibee. O hinay lang kita. Ngayon na pa si Jollibee. O hinay lang. Ano to? OVA ba to ng Your Line April? Dito. Wala pag ganito naman talaga ako eh. Pakita ko Sakto nandito ka, di ba? Nandito ka sa puso ko. Pasensya ka na. Sorry. Itang ina mo. Kasi dito lang ako. Sorry na. Nandito lang ako para sa'yo. Pasensya na. Pasensya na. Pero gusto nyo malungkot, panoorin yung Your Line April. Tall awat na, my best. Ang pinakamalakas na kalaban. Kung nalaman mo hindi ka pala MC. Sunod. Galing kay Emmy. Ayla, hindi ba umiikot? Di ba pinaikot ka rin? Pinaikot-ikot at dinurugtong. Aray, durog. Diba? Kung wala kang pighati, ibigay mo yung pighati sa iba. Ipaalala sa kanila. Yan ang tunay na kaibigan. Sunod! When you accidentally type. Ay, hindi pighati. Pagsubok nga naman. Boku no Koko. Sunod! Galing kay Hoshinomori. To make this sweaty bastard's day today. Hello. Oh, fuck! Gusto mo ha? Jojowain kita sa gusto mo lang rito. Tapos, ala!
Ang dami klase ng pighati. Hindi pa nagsisimula yung relasyon yung pighati na agad. Sunod! Proton Drake. 14-year-old girl, she believe. Pinaikot-ikot. Di ba parang lagi yung ginagawa sa'yo. Ayan. When you live long enough and see yourself become the villain. All-time favorite superhero. Di ba si Kagamboy sa dati? Pighati! Ayoko na. Hindi. Ayoko na. Sunod. When you accept it. Lagi ka na ng pighati pero kung pasaya ka ayaw. Sunod! Galing kay Josh. Yung 3 taon ko na nagpapanggap na lang. At least masaya na siya. Sa wakas, sumaya din. Kasiyahan ko pighati ng iba. Gusto ko rin magigeto kasaya. Sunod! Galing kay Clay. 2 beses na yan! Unang-una, pinagtanggol kita sa lahat ng tropa, ha? Kahit takpan mo pa yung mukha mo, ha? Ilalabas ko to dahil isa kang gago! Naisip ko lang, totoo ba talaga to subtitles na to? Translate ba talaga to? O random lang to ng mga Dito ka pa nakatira sa bahay ko? Japanese characters? Pinapatira kita, tinuring kitang kaibigan, tol. Si Tito Badang, hindi ko alam, nakatayo na lang dyan, hawak-hawak yung kamay ko. Gago ka ba? Shigatsu no Tito. Sunod! Galing kay Chris Bugs. Surviving 24 hours in a freezer. Mahina pala siya. Pighati na naman. Tama na. Sunod! Galing kay Zoe. Kung di tayo ganyan, salamat na lang sa lahat. Gitin mo lang. Sige. Wag mobile ka lang. Kalimutan mo siya. Hindi ka mag-rank up dyan. Sunod! Galing kay Club Mons. Not all heroes wear capes. Awkward nito. Hindi ko ito maintindihan sa mga Meron ka din, kanino? Kanino galing to? Sa tropa mo? Sa jowa niya? Hindi ko maintindihan sa mga naglalandian. Parang, di ba dapat bilang kayo yung mag-jowa? Kayo naman makiramdam. Kung maglalandian kayo sa lugar na walang tao kang kasama. Awkward eh. Okay lang yun, baka nakaisa ka naman. Di mo kailangan maging malungkot. Wala ka pang commitment, di ba? Chikinini libre. Sunod! Galing kay Poison Blue. Kailangan ng instant start sa umaga? Sabi ko rin, pag nakita ko siya, alam ko rin yung lagi yung gagawin joke eh. Pighati! So, hindi to Shigatsu Wakimi no Uso, hindi to Your Line April. Yosugino Sora yan. Sunod! When you accidentally type. Ano ba to? Ba't pa ulit-ulit yung ginagawa? Bongo to bongga leche. Sunod! Ano kay Daniel? Ano bang klaseng ballpen ang ginamit mo? Ba't hindi kita mabura sa puso't isip? Pumanaw ka, Jesus, subalit ang bukal ng buhay ay bumalong para sa mga kaluluwa at ang karagatan ng awa ay bumugso para sa sanlibutan. O bukal ng Mahirap naman talaga magbura ng ballpen. buhay, walang hanggang awa ng Diyos, yakapin mo. Ba't ako na to? Kala ko pighati. Natuwa ako sa pighati nito. Magaling. Sabi ko sa inyo eh, kung hindi mo alam ang tuloy ng pighati, hindi mo maiintindihan ang tuloy na kaligayahan. Legit. Sunod. Galing kay Cedric. Shindayo. Napaisip siya. Shit, in love na ako. Tumising ka! Boy, binabangungot ka, gago. Kala mo mangyari sa iyan? Baka nakalimutan nyo ang tema ng video na ito. Pighati! Ayoko na. Okay, Darren. Only day I want to read the meaning. Ikot natin, ikot. Laro. Bakit? Dinikit ba niya yung ipis dun sa electric fan? Lakas natin. Pighati sa ipis na yan. Dapat pinaikot-ikot din kita eh. Huwag ka magpaikot ka lang ng babae, huwag lang ng ipis. Sunod.
Copyright, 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 yeah, woo, copyright, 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 yeah, woo, copyright. Pigati na mga, pigati na nagtatrabaho. Underpaid na nga kami. Pupulutanin nga namin, ang kulit mo eh. Bumalik ka rito. Ayan, ulit. Alagyan nyo na lang kasi ng harang, please. Naalala ko pa ilalagay mo pa yung ano eh. Naalala ko pa ilalagay mo ng ano, yung mag-jowa, tapos lalagyan nyo ng heart. Copyright, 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 yeah, woo, copyright, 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 yeah, woo, copyright. Ilang beses pa namin ito gagawin. Tayo na seryoso ba yan? Ayan. Malas naman ang buhay yun. Sige, kunin nyo na kasi siya, tinitignan nyo pa eh. Tunod! Para sinagad nyo naman kalbo yung akin. Tignan nyo, may ganyan-ganyan pa, oh. Ito pa. Parang hindi naman maganda. Ito ba eh? Nasaan na ba? Oh, presyo. Ito ba ingay? Pero Bakit parang nipis? No. Parang dapat ito yung clean din, no, Papa? Hindi yan. Ano ka magkakajowa nito? Para ba para hindi na siya magkaroon ng kalandian, hindi na siya makaramdam ng pigati, di ba? Tama, naiintindihan ko yan. At least hindi siya matatamaan ng sasakyan. Kitang-kita. Oo. O, di ba? Sabi pedestrian lang. Hindi pa. Ayoko na. Sunod pa muli. Galing kay Cedric. Ito na ba? Okay, mukhang panguli. Lagyan mo low pa, Pao. Pinaikot, ikot. Diba? Ibang kwek-kwek ang gusto pala niya. Hindi yung akin. Pagkatapos mo ako iprito, iba ang kakain. Yes, harapan. Nakakalimutan ko ng kalungkutan. Harap, nakakapis lumabas. Napakaraming kwek-kwek sa mundo pero ikaw ang pinili. Kaya lang tunay na pagmamahal. Mas gusto ko yung maliliit kasi sa malalaking kwek-kwek. Kasi mas maraming breading. Yun na malagkit na dagtan. Pigati ng pagkain. Diba? Kung hindi sa tao, sa pagkain. Hindi lang pagkain ang kinakain. Ito rin tatapos yun. Kung lalungkot kayo, mabuti. Diba? Bagay sa panahon ngayon. Huwag tayo like, share sa mga malungkot yung friends para alam nila may kasama sila. At huwag nyo tapos subscribe. PaoLUL Pigati.